Hi guys! Welcome to the vlog. Pero bago ang lahat yan, intro! What's up mga kabebe ko? So meron tayo dito at magmumukbang tayo ngayong araw na to. Itong araw ay gabi na pala. Sorry. Meron tayong chicken ball, kikiam, pugo, rice, hotdog, and cheese stick, and siomai, and putlong. So, unahin natin guys yung at meron din tayong sausawan. Matamis, asin, tsaka meron tayong pang ng fries, mayonnaise. So, titikman natin ang cheese stick. Sarap. Masarap yan siya guys. Masarap sa mga kabebe ko. Sarap. Siyempre, yung cheese stick na nakakainin natin. Ay, yung cheese stick, yung kikiam pala. Sarap. Sarap. Mabibili yan pa sa Kabita Bakery. Pakilala namin kay Mother Edna. Sarap nyo guys. Sarap. Yan. At meron tayong halo. Sarap. Para ito kasi parang push sila ang kumakain. Favorite mo sila dati pa. Kaya sanay na kumain ng mga ganito. Ng siya guys, grabe. Sobrang sarap. Tsaka hindi siya nakakaumay kainin. Kasi sobrang sarap nito rin guys. Sobrang. Kung ako sa inyo, comment down sa inyong malap ng ganito. Pero na kung sinasabi sa inyo mga kabebe ko, hindi kayo magkasawang bumili ng ganito. Sobrang sarap talaga. Susunod naman natin ay yung squid. Pero ito guys nagugas naman ako ng kami, nagsabon ako. Tsaka kung nabuti kong ligtas yung mga pinakain ko. Diba, uso ngayon yung sakit, so kailangan natin mag-ingat palagi kung ano yung mga kainin ganun. Sarap. Hindi siya nakakaumay talaga guys. Mga promise. Masarap talaga siya.
guys. As in, kung makakakain ka ng ganito, sobrang sarap talaga. Ito lang yung sa Nabotas, sa Anghel Street. Malapit lang din ako doon mga kabebe ko. Sa tindahan niya. Sarap. Kasi nakakakumit talaga. As in, tapos yung sausawan niya, sobrang sarap guys. Hindi ka mag-antag sa sausawan. Dito pa lang guys, naku, busog ka na. Siyempre wala tayong kasama dito guys kasi ako lang. Pero yung ibang kasama sa taas, papahinga, natutulog. Yung chicken balls, tapos yung chicken balls and squid balls ay pinagsama. Pero ang sarap na, grabe. Ubos natin yung kikiam, yung chicken and squid balls. Ang meron na tayo ay fries, pugo, fries, hotdog, and siomai and putlong. Tsaka to. Siyempre, hindi naman natin pwede hindi inumin ito. Pero masarap siya. Ang sarap ng saging guys. Saging kunyelo. Saging kunyelo siya guys. Cheese stick naman ang ating kakainin. Ano siya, crispy, tapos maano siya, masarap siya, tapos yung laman niya, cheese, right na ng cheese stick, pero masarap yun yung cheese na sila, para siyang idem, gano'n. Hindi talaga magkasawa sa lasa niya guys. Kaya napapag-guys ako, syempre, top ko rin yung guys natin, tsaka yung mga kabebe natin mga. Cheese stick, na-cheese siya. Tapos yung ano niya, yung doon parang binudbul sa kanya din ay cheese. Kaya sobrang sarap tsaka creepy. Maano siya pag kinagat mo, nagtunog. Kaya sarap. Wow. Kaya kayo mga kabebe ko dyan, kain na kayo. Narinig yun, parang siyang ito. Pero nakagat ko siya. Good, masarap. Agad, masarap. Sobrang sarap na siya mga kabebe ko.
Tikman na lang. Ang sarap, grabe ko. Mga bebe ko. Siyempre, ayusin natin siya. Madali susunod ko yung price. Para ito na lang tatlo na tika. Malambot. Masarap. Sobrang sarap na ba? Ang minute naman dito ba rin hindi mo naman. Pero sabi ko sa inyo guys, masarap. Di ko siya sausaw. Masarap siya guys. Huwag kayo mag-alala guys, malinis naman yung kamay. Bata pa lang ako guys, kinakain ko ng mga 11 ata ako. Lagi ko nakain yung price ng Jollibee, McDonald's, KFC. Sarap. Ubos na yung price. Yam, fruit ball, cheese stick. Kung titaran na lang dito ay hotdog. Kami tsaka hindi ako kumag. Hindi ako. Yung iba guys, sinasasoni yung hotdog nila. Ito, suka. Walang ko na. Hindi masarap sa huli, masarap siguro. Tapos sa inyo guys. Masarap sa una, sa huli hindi. Tabi natin yung hot. Pag-iwalay.
putol guys, naubos ko na yung hotdog. Kaya, eto na lang natin yung putlong. Ito dito siomay. Tsaka, ito. Sarap niya saw-saw-saw na matamis. Asin. Ah. Bago sa maumay. May na to. Putlong everyday, everyday, okay. La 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 la. Masarap siya guys. Dahil may gulay na dami pang peso. Ano sasap yung ketchup tsaka may grabe. Ay, bumili na kayo nito guys. Sorry guys, hindi ko na makain yung iba. Nauumay na ako. Masusukan na ako mga kabebe ko dyan. Sabi ko na lang sila sa tatay ko. Mamaya, tsaka sa nanay ko. Yung harap siya, kaso hindi ko na makain dahil ang bigat na ng tiyan ko. Yung siomay naman, makakain ko siya pero wala siyang sausawan. Sobrang sakit na ng tiyan ko guys. Kaya pasensya na kung yung vlog ko ay konti lang na hindi ko natapos yung
street food ko. Pero masarap siya at na-explain ko naman sa inyong lahat ano yung mga nakain ko dito. Kaya maraming salamat po sa inyo guys. And sana patuloy kayo manood sa akin mga vlog. So ayan guys, wala nang hotdog, wala na yung mga nandiyan kanina price, kung ano pa, ubos lahat. Tapos sa putlong, nahati ko siya. Pero yung iba, nakain ko naman. Di naman ako nagsayang sa pera. So, maraming salamat sa mga nanood sa akin. And please, sana ay supportahan niyo pa rin ako sa aking vlog. And maraming po salamat sa inyong lahat at sa mga nanood po sa akin. Thank you. And please, like, comment sa baba, and subscribe, and like and ring the bell para update po kayo sa aking mga video channel. Maraming salamat po sa inyong lahat at marami rin po salamat sa mga nanood sa akin. And I love you and goodbye.